Yun mga kasi. Hindi tayo ulit sa area. Try natin ulit to. Doon pa rin tayo sa sa kabila. Babangka pa rin ulit ako. Yun. Medyo tinanghali na mga kasi. Medyo yung araw. Yung motor dito lang muna. Safe naman dito eh. Yan mga kasi. Hintayin natin yung bangka. Yung maaraw lang mga kasi. Doon pa mga kasi sa kabila. Andun pa yung bangka eh. Hintay lang natin. Kaya mga kasi malapit na yung bangka na parating na. So, hintay lang natin. Tatlo yung facing rod ko mga kasi. Nandito sa bag. Isa. Hindi yun nakapansin mga kasi yung gamit ko yung bag ko tsaka yung so, lagayin ko ng tubig, Coleman. Baka naman, Coleman. Ayan, malapit na sila. Ayun. Tayo, paano ba tayo dito sa gilid? Okay, may mga pala ngayon, may mga grupo. Mga taga-FGI. May ride sila. May bike sila. Puntang Marikina daw. Shoutout sa inyo mga guys. Mga kachoy. Ingat kayo sa bike. Holiday kasi nga ngayon mga kachoy. Kaya magandang mag-stroll ngayon eh. So yun, nandito na mga kachoy. Nandito na yung bangka. Ayun o. Yun, sige. Tayo ulit kasi may option na dalawa yan eh. Pag medyo wala nung umagat dito tayo, so akyat lang tayo doon taas. Yun mga kachoy, dito tayo ulit sa paboritong spot. Matindi itong dalawa mga kachoy, dalawa lang. Pero nasa bag ko yung isa, yung maliit. Yan. Medyo bumaba mga kasi. Tubig. Yun. Kapitay. Alalim. Yun. Mayroon. Meron mga kachoy. Yun. Ano kaya to? Ay, baby shark mga kachoy. Baby shark.
Wala natin ng ano. Naka ano, katinig. Uy! Ano ba yun? Nalaglag na naman. Ayan mga katoy, oh. Yan, sali eh. Kinainan ko na mga katoy. Yeah! Yun. Sa ilalim tayo mga katoy. Medyo mahina sa ibabaw eh. Tingnan natin kung ano makukuha natin sa ilalim. So mabigat yung ano natin, yung tingga sa ilalim para lumubog. Yan. Tingnan na natin ang katigan mo. Pag ginila yan mga katoy, matik na. Yan na. Ramdam mo na mga katoy pagka ninila. Pag sa ilalim sa tumira, hindi mo alam kung ano, kung saan yung sa ibabaw lang. Sa ibabaw kita mo agad yung ano, pag ganun ng kagat ng ano, isda. Pag lumubog na yung ano, floater mo, yun, takin yan eh. Ito, pakiramdaman mo lang muna ano, eh. So medyo mahirap to pag sa ilalim tayo. Try natin ulit. Nakawala yung isa. Wala. Naubos mga sis. Ngayon lang makakatuyo. Huli. Yun. Yun. Yun, huli ba ito? Kunin natin. Sa ano, sa pusa. Pwede nito mga ito. Mga ito yun. Yari siya. Huli mga ito. Malaki rin siya kapatid. Yari. Ang laki mga katoy, oh. Grabe yung janitor fish, ang laki. Mas malaki ito mga katoy. Nakadalawa na ako mga katoy, ang hirap iangat. Isang tilapia, saka dalawang janitor. Kawalan natin ulit mga katoy. Ang laki ng ano, grabe, yung laki. Ano kasi, laki janitor. Mas malaki ito mga katoy. Ang hirap iangat, di ko na video mga katoy. Baka malaglag pa yung cellphone. Uwi na katoy. Mana, makakatuloy na ako nga. Ano? Tuloy. Galing nga ito yun. Ayan. Nakakatakot yan mga guys.
yan, tangguli mga kadoy. Okay. Patatlong malaking tilapia. Kasi tatlong malaking tilapia. Tapos tangguli na lahat. Ang laki ng mga kadoy. Ang guli. Dami bulutan ng guli. Isang plapla. Yung malaki. 5 fingers.